Okay guys, ngayon po ay araw po ng Martes, May 14, 2024. Ayan, at inulan din sa wakas itong bayan ng Bugalyon, Pangasinan. So ayan, sa sobrang tagal na walang ulan mga guys at napakatindi ng init na aming naranasan dito sa bayan po ng Bugalyon, Pangasinan. Ayan. At sa wakas, umulan din. Ayan, time check po tayo mga guys, 2:30 ng hapon. Ayan. Lakas ang ulan mga guys, oh. Yan ang lakas ang ulan, no? So yan mga guys, oh, ang lakas ng ulan tapos malakas din ang hangin. May kasama siyang hangin mga guys. Nakikita nyo yung nyug mga guys, oh, nandun, oh. Yan, oh. Lakas ng hangin mga guys. Pati ulan. Yan. May kasama din siyang kulog sa kidlat. Ay! Yung kumikidlat! Sa wakas, umulan din. Ayan, salamat. At inulan din kami dito sa bayan ng Bugalyon, Pangasinan mga guys, no? Sa tindi ng init dito mga guys, nako, ilang buwan din yon mga guys, no? Walang ulan. Yan, masaya tayo ngayon dahil inulan tayo.